Dami naman kasi kagad. Wala pa yung jacket ko dyan. So we're fixing things for Armenia trip. So I think this is my... I thought you're not gonna bring this one. Yeah, si Kuya mag-decide. So, this is my like... Mag-decide airport ng ano. wear. Airport wear. I don't have yet like this. I need a lot of things. This is the gift from Ate Judith and... Ah, okay. See? May airport wear. Ganun. May chance. Hindi ko kaya yun. So yun, ito na yung lotion natin. Hindi na ako nadala. Oh shit, parang dumonte. Hanggat ganun na lang siya. Ilang araw lang naman tayo doon, so it's fine. Yeah. So, I'll get this one na inalcos. Okay. So ito, sure. What is that? Kasi tingnan mo yung jacket ko, girl. Tingnan mo. Oh, lamig. See, meron siyang ganito. Pwede na ba ako maging Catherine Bernardo? Kasi nakaganon sa kat. Pag ako nilamig pa, hindi ko na alam. Brrr, ganun. Lizette, ano yun? Nasa kamay. May pang-boxing siya? Hindi, parang alam mo yun, meron pa siyang I protective see. kebilo. Yes. Something like that. See? Nice, huh? You have a lot. Oh, that's Kuya's. Try also. We fully paid that one. So, this one, Tabi. This one, my first Tabi. Really? Yeah. Oh, that's why it's sun and sun. Oh, look. Care of Tabi pala to lang. Mas mabigat yung sa'yo, no? Kasi Yes, mas maganda yung sa'yo eh. 2 times kasi siya. Parang, Parang ito yung nasa loob nun. tsaka mas maganda yung presyo sa'yo, 36 lang, tapos ganun na agad. Colombia pa. Kapa. Yeah, the kay power Kuya. of thrift store. Isa lang kay Kuya? Or marami? Marami kayo? Isa lang ata sa kanya. Isa lang Kuya, ata. ito lang sa'yo? Ito lang? Ito lang ata ang alam ko, binili niya. Tapos meron siyang base layer. Nice layer. Pero kinuha lang niya sa akin. Pero alam ko ganyan, yung ganyan ko, nasa loob, tapos meron pang nasa labas. Oh, kasi pang Ito yung nasa raincoat, loob. pang heat, pang Yeah. snow yung sa'yo. Na ano ko naman, na nalabhan Ay, ko parang naman. pang ano yan eh, pang ski. Yeah, pero nalaban ko na, so Pero hindi it's ko alam fine. kung ano yung dadalhin ko. So, I'm really confused. Bahala na si Kuya. Jacket ba? Nararamdaman ko parang kulang mga item natin. Okay lang yan. Meron namang Herschel si Kuya. Tapos ako mayroon akong Adidas na, Yung mga jacket na hindi nyo na ilalagay sa bag yan. May nagsusuob. Gadadami din na No, hindi siya dadamitin. Hello, hindi naman na ganun kalamig dito noon. No. Hello, bakit? Bibit-bitin nyo yan. Shut up. So next week, kailangan naka-impacts na tayo. Ikaw lang. Remove everything, ha? Baka this is from Kotaisi pa. Kaya mo na yan, para alam na galing ang Kotaisi. Oo nga, but that's the thing. It will not be baka mapunta to ng Kotaisi nang wala oras. Ay, ganun ba yun? Oo, kasi nag-base yun. Ito ba sticker dyan? At saka baka maano siya. Ba't hindi niya sa Alam akin mo sinabi? yung kuya? Yung mas stock up siya na no? Hindi na matanggal. Meron ako nakita before talaga. Alam mo yung pinaganuhan ng sticker. Nandun na lang siya. Girl, Hindi diba siya yung tanggal. airport bus? 24/7 yun, diba? I think, the 36 something, the 30 plus dirhams. 27 girl, to naman. Hindi kasi tayo pwede sa airport magpapalit. Kaya nga sabi ko nga, Yeah, I was looking for it. No worries. It will be done. For sure. that's your job though. I'll put some things there na. Basta sabihin mo sa akin kung kailan mo kailangan yung pera, magpapapalit. Bibigay ko sa'yo. Oh my God, we're getting ready for Armenia. Sabi ni Kuya, after doon ng off niya, bago mag first morning, nakaimpaka na kami. So like, Ako na lang. it's gonna be like January 17, we're all packed. Diba Kuya? Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today, samahan niyo ako mag-empake kasi tomorrow is Friday. Saturday, I need to bring my stuff
because our flight will be on the 19th early morning. So I won't have any time to do the packing kasi I'm doing night shift also. Anyway, let's see. Samahan niyo akong mag kung ano-anong gamit. Kung ano yung madala ko na lang. But then, hindi ko pa naman sure kung ano yung mga kailangan kong dalhin. Actually, nag-order pa ako sa Shein. Tapos, hindi pa dumadating. Dadating pa siya in some time. So, hindi ko alam. So, I have 2 bags. Gamitin natin tong 1 bag for all of my stuff. It's 2 a.m. and I'm still awake. I wanna have this. I wanna have this too. Puro bag na lang ako dun. Okay, let's just not think about the bags first. So, that's not what we're doing. So now, let's go with the clothes.
struggle is real ng pag-impake. Pag nakita nyo, sobrang gulo ng kwarto na to. Kaya sabi ko, ayoko talagang mag-impake. So, okay. So, yan. Nagdala lang. Ito yung malaki kong jacket kanina. Meron akong tights from Shein also. Very nice siya, tingnan nyo. Napaka, loob. Parang flea thing siya. Sobrang, nice. Okay, tingnan dyan. I have 2 pants. Kasi 2 days lang naman doon. Tapos, close na natin ito. Okay, that's closed. Okay. Pwede pa tayo maglagay ng anything here. Like underwear and all. I have my coat, 1 jacket, and this, what you call this? Yung ano kanina. Parang puff. So, let's try to close this. Hindi siya kasha. So, ouch. Ipilitin natin siyang magkasya. Dumihan na siya masyado. Ito yung shoes na dadalhin ko sa... I bought it also from Shein. Look. Nice, diba? Ganyan siya sa loob. Ang nice niya, diba? Don't mind the dust. Kasi nga, medyo matagal na siya nakatambay. So, ayan. Ayan siya. Don't worry, nasukat ko na yan. Bagay yan sa akin. So, I'm so tired. That's it for today's video. See you on the next one.